Ang makakatanggal ng cancer? Bawang? Garlic! Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Dr. Hipo. Kamakailan si Doc Adam ay idinamanda ng mga Dr. Quack ng Pilipinas o basta mga sa homeopathy ang kanilang pinagkakakitaan. Ito medical system based on the belief that the body can cure itself. At syempre, kung mapapansin mo, ito yung mga maririnig mo sa inyong tito, sa mga nakatatanda natin na lumaki sa mga bulubunduki. Ang isang sakit dahil syempre unang-una magastos yon at pangalawa, kung ito'y gumana na sa iba, bakit hindi siya gagana sa akin? So pag-uusapan natin ng homeopathy ngayon dahil matagal na talaga ako naiinis dyan, mga loopholes sa kaalaman ng tao pagdating sa mga medical na bagay. Nagtataka ako dun sa pinuntahan siya sa kanyang opisina ng ganon-ganon. Di ba kailangan ng search and warrant doon? At pangalawa, hindi ba nasa ibang bansa siya? Tumatalon ba yung batas ng Pilipinas? So, sabihin natin defamation yung pinaratang sa kanya. Ganun ba kabilis yun? Parang skit lang to doon sa kabilang kampo para lang inisin si Doc Adam. Medyo mga aspiring lawyers o mga lawyers, di ba? Ano masasabi nyo doon? Itong definition ng homeopathy ay galing sa WebMD, isa sa mga pinakakilala na medical site sa buong mundo based on the belief. Kailangan mo maniwala. Unang-una, kailangan mo maniwala na ito'y gumagana at ito ay gumagalaw. Ang katulad ay naglulunas ng katulad. Yeah, like curses like. Para siguro itong isang klase ng vaccine na bibigyan kesa isang pinahinang sakit ang ipapasok sa'yo, isang pinahinang bersyon ng gamot ang ipapasok sa'yo, diluted. Nilagyan na ng tubig, nilagyan ng mga oil, mga mantika, bato, dasal, di ko alam. Dahan-dahanin nating himayin kung paano nila napapaniwala ang tao sa kanilang mga produkto. Unang-una, networking. Nahuli sa magkahiwalay na operasyon ang 6 na opisyal ng One Lightning Corporation. Pera ang labanan. Pera ang palitan. Pag binakabenta kang geto karami, nasa sales stock mo na yan, nasa lip service mo na yan, kung gano'n kagaling magbenta, pyramid scam at kung ano-ano pa, doon nagsisimula yan. Kasi wala naman maniniwala sa unang-una. Wala naman yung mga doktor na nagbaback up sa kanila. Diba? Kanya-kanyang bente, kanya-kanyang diskarte sa buhay para kumita ng pera. Pero nga lang dito, ang pinagkakakitaan mo ay may mga vulnerable na tao, mga taong hindi alam ang kanilang ipinapasok. At doon ako naiirita. Kung sagot man sa cancer ay bawang, sana kumain ka ng bawang, mawala ka na rin. Ayoko kasi mangyari sa video na ito na iwawalang bisa ko isang produkto sa mga nakita ko. Kasi alam ko, marami pang tao ang magpapalit sa mga to. Kahit sabihin natin, mali sinasabi nito ni Dr. Quack number 1. Tinama siya ni Doc Adam. Marami pang papalit ito pagkatapos ito. Marami pang mauusbong nito. Kaya gusto ko, isipin nyo lang paano tignan ng mga ganitong bagay para hindi nyo ito pa ulit-ulit gagawin. Di naman kayo kasing tanga ng mga naniniwala agad sa mga ganitong bagay. Mawawalan ka ng cancer, papayat ka, mamumuti yung kilikili mo, mangangamoy bayag ka, kahit ano pang mawawala utang sa Pilipinas, mag-ininom mo to. Suksok mo lang tong mais sa pot mo. Kaya mo kayo imbento na lang gawin yan. Hindi yan totoo. Naiintindihan ko pa kung mga simpleng sakit lang sipon, ubo, Excuse me po. Hindi po yung coronavirus. kate ng balat. Pero yun yung kanilang dinadapuan Mag nasimula na nilang mapaniwala ka doon, aakyat na yan. Magiging na yan sa cancer, magiging sa lagnat, magiging sa mga utang ng Pilipinas, Scarborough Show, paakyat yan kasi doon yung mas malaki ang benta Doon sila nagsisimula ng kanilang sapot ng kasinungalingan, web of lies. Kung ngayon sasabihin nyo, Paul, sinabi yung FDA approved naman. Sinabi naman niya FDA approved. Sa FDA, tandaan nyo, food and drugs. Maaaring approve siya bilang isang pagkain. Pero ina-advertise nila, pero binibenta nila sa masa bilang isang drug. Bilang isang lunas sa kalunos-lunos mong sakit. Pocha! Ilang brain supplement ang ininom ko para masabi yung flip-top na yun. Pero hinahalo-halo ng mga terms, babatuin ka ng mga scientific na mga salita, kahit sila di nila naiintindihan. Yun lang yung naiintindihan nila sa isang string of paragraphs tungkol sa isang medical advice o isang medical
medical na definisyon ng isang bagay. Para lang suksukan ka ng impormasyon, nakala mo tuloy, alam niya yung sinasabi niya, di ba, nadadala ng confidence pag wala kang alam sa isang bagay. Mga sales talkers, kahit yung mga nilalabas sila, puro tae lang yun talaga. Pero kung confident ka enough sa isang bagay, kaya mo, di ba, fake it till you make it, magsinungaling ka, maging totoo yung mga sinasabi mo. At ganun sila kagaling. Kung ano-ano mga pangako ang sinasabi sa'yo, hindi naman natutuloy, yun ang sinasakyan nila. O, tulad dito, itong isang ehemplo, baburahin ko na lang, itong glutathione na produkto, approved daw by FDA in 2017 and 2018. Ito ay galing sa Manila Standard, ha? Definitely, it is safe to use, safe to take, and safe to drink. Sabi dito ng isang nagmamay-ari ng glutathione na to. Pero sinabi ba niya na gumagana siya? Hindi. Sinasabi lang niya na FDA approved to, na safe mo to kainin, safe mo to hawakan, safe mo to inumin. Alam mo kung ano pa yung mga ganon? Bato sa rekto, bato ng mga makukulay, natatapat mo sa bituin, malalaman mo ang kahihinatnan mo sa buhay. Safe siyang hawakan. Pero hindi ibig sabihin gumagana siya. Pero nagbayad ka ng magkano? 200 para sa batong yun. 1,000, gusto mo kwintas. Ginagalawan nila yung fine line ng isang kasinungalingan at isang katotohanan. Kasi ganun nila napapaniwala ang mga mauuto nilang tao. Hindi ko sinasabing tanga mga tao ito, pero yung kanilang kaunting kaalaman sa siyensya, paano gumagana ang gamot, paano gumagana ang mga medical na bagay, yung mga puwang nito sa kanilang kukote, ang kinakapitan ng mga ganitong produkto. Meron lagi asterisk yan. No approved therapeutic claims. Alam nyo naman na yan, di ba? Asterisk na. Pero sabayan mo ng balancing diet, mag-exercise ka, huwag kang tumapat sa sinag ng araw. Di ko alam. Basta mga kung ano mga inventory nila. Yun ay mga bagay na natural mo nang ginagawa. O natural ka na nagagaling kung pababayaan mo lang. Tandaan mo, sipon, isa yan seasonal na virus. Hindi mo kailangan uminom ng kahit anong mga ganyan dahil kusa yung aalis kung matutulog ka, papahinga ka ng maayos. Yung genetic DNA, yung ribosome shit ng ng mga sipon na yan ay hindi talaga yung klase ng virus tulad ng ibang-iba ang kanilang mga genetic makeup. Pero syempre, yung mga ganitong klaseng produkto, hindi nila yan pag-uusapan kasi mahipit lang sila eh. Gusto lang nila yung pinaka-basic lang na isang konsepto at yun ang tuturukan nila ng iba't ibang kasinungalingan hanggang ito na maging realidad mo. Panikamuti ko mo, tay? Ikaduhang orasyon. Ispri kongkong, ispri kingking, ispri kangkang. Ang burikats kamagayan, dili na mo bikangkang, hadlok handusan sa numero 8 lansang. Nandito pa yung mga placebo effect, di ba? Na basta maniwala ka enough na, itong gamot to, ininom mo to, gagaling ka eh. Yung katawan mo, naglalabas siya ng feel-good hormone. Sa wakas, nakainom na ako ng gamot na sabi, gagaling daw ako. Tulad ng serotonin, tsaka dopamine na magpapasaya. Pero yung long-term no, na hindi ka talaga gumagaling. Gumaling ako dyan, Dr. Hippo, bakit ka ba nangingilang? Diyan natin may papasok ang infinite monkey theorem. Na sinasabi na, bigyan mo ang isang unggoy ng isang typewriter. Kaya bigyan mo yan ng infinite na panahon para magtatatype lang doon, magpipipindot ng mga letra, makakabuo yan ng isang magandang tula, isang magandang flip-top battle na mapapabibigyan ng 10 puntos ni Enigma. Palakas ng palakas. Ganun din ang galawan ng ganito mga produkto. At mapapansin mo, lagi silang maramihan magbigay at kailangan mo siya inumin o i-intake ng sobrang daming beses sa maliit na panahon. Dahil gusto nilang ma-connect mo o ma-attribute mo ang iyong paggaling man, ang iyong natural na paggaling doon sa produkto. Hindi dahil yung produkto yung nagbigay sa'yo ng lunas na yun. O ngayon sabihin niya, may mga vitamins yan, paano masama sa natural na vitamins? Nakakapagpagaling naman talaga yan. Paano naging masama ang vitamins sa'yo? Oo, mabuti ang vitamins sa'yo. Pero kung meron akong cancer, iinom ako ng 1 galon ng orange juice o yung vitamin C, at yung gagaling ako. Hindi ganun ang galawan ng katawan, hindi ganun ang galawan ng medisina, hindi ganun ang galawan ng makabagong teknolohiya. At kung wala kang alam sa sinasabi, wala kang alam sa scientificong pamamaraan, hindi mo alam paano gumagana, paano gumagalaw ang immune system mo, napakarami niyan sa internet kung paano gumagana ang immune system. At kung hindi mo naiintindihan yun talaga yung pag-iisip mo. Vitamins, natural yan, mabuti yan. Hindi ganun. Sana nga ganun eh. Sana ganun. Pero dahil yun yung mas madaling paniwalaan ng tao. Kasi andali dikitan eh. Vitamins, fruits, vegetables, lagyan mo lang yung sugat mo ng lechugas na luto, suksukan mo ng patatas yung ilong mo. Hindi ko alam. Ano man, dami na na-invent sa totoo lang. At nakakatawa, may mga tao ginagawa ngayon. Hindi ako natutuwa sa mga taong napipilitan, na desperado lang na makahanap ng kasagutan sa kanilang
mga sakit. At doon ako naiirita. Tulad nito, takapuso mo Jessica So. Mga unang panahon din naman na wala pa yung mga matataas na mga gamot na to, kinakaya ng katawan natin na gumaling by Natural. itself. Kahit So, cancer, maaaring ganun na nangyari. Sa ngayon, nangangamba ang mag-ina dahil Itong bata to meron siyang brain cancer. At ininom siyang gamot. Meron siyang iniinom na tubig na kulay kanal na sinasabi ay nakakapagpabuti daw sa kanya. 2.5 bote. At ko lang sa iyo ko itong ma-plug in any way. Isip ko po, di na po gagaling pag nawala si Doktor. Yun po yung alam ko. Gusto kong gumaling siya. Gusto ko siyang gumaling. Kaya sana, totoo lang. Sana bumalik na. Kasi wala na kaming gamot eh. Alam mo, Kunti na lang. nakakaasar, Paano diba? yung... Pinagkakakitaan nila yung pagkadesperado ng mga taong makahanap ng sagot sa kanilang mga sakit. At nakakaasar kasi ipit sila eh. Wala na akong paniniwalaan eh. Parang yung anak ko mamamatay. Wala akong pera pang gamot. Kung hindi man perang pang gamot, hindi gumana yung chemotherapy. Kasi lagi may mga risk yung ganyan eh. Walang sagot sa lahat yan eh. At yung mga ganitong bebenta ka ng 2,000 kulay kanal ng mga ganitong tubig, kahit FDA approved ba yan? Ang sinasabi lang doon ay safe siya kainin. Hindi ibig sabihin ay gumagana siya tulad ng sinasabi. Tingnan mo to. What are the homeopathic products? How can you tell you're taking? There are no FDA-approved products labeled as homeopathic. This means that any product labeled as homeopathic is being marketed without FDA for safety or effectiveness. Ito pala unang linya, sapat-sapat na eh, diba? Wala FDA-approved product na sinasabing homeopathic. Pinapakita lang ng FDA na maaari mo itong inumin, pero hindi ibig sabihin na ay gagaling ka. Baka makatulong sa'yo, hindi sila sigurado, at wala naman na, ang nagsasabi lang ng mga ganitong advertisement, ay syempre yung nagbebenta dahil sila ang kikita doon. Tapos sasabihin sa'yo na nagbebenta, kahit hindi pa FDA approved ka ng produkto, kasi, isa akong bayani, kailangan ko, ayoko mamatay yung mga taon to. Kita ba gaano ka delusional? Gaano ka na sa isang sarili mong panaginip? Nagkala mo ikaw ang tagapagtanggol nila? Isipin mo na lang, dito na lang isang magandang analohiya. Si Steve Jobs ay namatay sa cancer. Siya ay isang multimillionaire. Hindi siya nakahanap ng sagot sa cancer. Kasi ikaw sasabihin mo, bawang. Kita mo ba kung gaano kasabog yung mga pinagsasayo? Pahit-hit nga rin ng lechuga sa sinulog. Baka rin yun ang mga sinasabi nyo eh. Oo, may mga bitamina yan. Pero hindi yun ang nagtutulak ka na gumaling ka. Factor lang yun. Kailangan mo to sabayan ng mas matinding mga paraan, mas matinding mga bagay. Pandagdag lang yun. Pantanggal ka ba? Pagbigay lang ng comfort sa iyo yung mga ganong bagay. Pero hindi yun yung gamot. Iba ang pagkain, iba ang gamot. Iba ang bitamina, iba ang gamot. Napakahirap ba intindihin nun? Pero syempre naiintindihan ko, pag pinakita nyo to sa mga magulang nyo, sa mga lolo't lola nyo, misinformed lang sila. At sa panahon ngayon na internet, sa panahon na kaliwat kanan na impormasyon, pwede kang nang matuto. Pwede mo nang malaman ano ang tama at mali. Galing kay Gabriel. Yan na, pamahiin, di ba? Pag naniwala ka, talo ka. Yun ay title ng video na to. Sinusuportahan ko din si Doc Adam sa kanyang laban. Lalabanan ko ito. At naawa ako sa mga taong naniniwala sa kanila. Kasi dala yan ng desperasyon, dala yan ng bayad sila. Di ba maraming mga celebrity na gano'n. At kung meron man sagot sa cancer, sagot man sa hindi sa ganyan para. Ako nga, gusto kong puksain ng cancer sa internet. EJ, 64, ano to? Isa ko Shocks! Shockers! Ano to? Ano daw? Pahinain ko daw? Basta ang isang magulang hindi matutumbasan ng kahit sino man. Magulang ka eh. Intindihin mo lahat yung mga... yung lang yung nanay yung narinig nyo. Boses lang niya yun. Itong mga batang to leche. Naniwala ka, talo ka na naman. Mga uto-uto. Ano pa yung barito? Gusto kong pagtawa ng lahat eh. 640. Anong kausapin mo ko? Kahit sino man. What? Saan? Kahit sino man. Magulang Gusto mo lang ng kausap? Leche ka? Ayun na, siya yun eh. Siya yun eh. Di ba may mga kwan ng mga matata... Pwede ba pagpahingayin nyo na lang si Lloyd? Wala na ba kayo magawa sa buhay nyo? Ito yung mga batang kulang sa palo eh. Naano na natin to eh. Nadaanan na natin yung mga ganitong paksa tulad nung kay Kate Yap, di ba? Yung mga... Kung ano yung narinig, gusto mong marinig, yun yung maririnig mo. At yun din ang ginagalawa ng homeopathy.
Diba? Kasi sa mga ospital, natatakot ka pumunta sa ospital kasi syempre ang sterile, ang puti, di ba ba? Ginagawa nito araw-araw, yung doktor minsan parang walang paki sa'yo. At yun ang nilalapitan ng mga homeopathic na mga doktor. Yung parang, kasama kita mo, matatanggal natin yan. Pero hindi siya sure, no? Binibigyan ka lang niya ng false hope. Di ba? Para lang matahimik ka na. Gusto lang nila, bilhin mo yung produkto nila. Bilhin mo yung mga herbal supplement nila. May narinig na balls sa video ni Paulo. Sa una ko napanood ang video ni Paulo, wala naman ako narinig. Pero nung pinabagal ko ito, ay may napansin ako, panoorin nyo. Hinayaan mo lang. Baka nagustuhan niya. Uulitin ko ang hinayaan mo lang. Baka nagustuhan niya. Pahala! Leche, sinayang ko oras ko doon. So yun, di ba, tulad ng pagsayang ng mga homeopathic doctor sa inyo, doon na natin tapusin ito. Ako yun yung doktoran. Kaya hindi ako nag-ahit para mas maniwala kayo sa akin kaysa sa mga doktoran ng doktor kwak-kwak na yan. Dahil kapareho ko lang sila ng kredibilidad pagdating sa mga pinagsasasabi nila. With a like, share sa mga naniniwala dyan para mabukas na ang kanilang kaalaman sa katotohanan dahil 2020 na, tapos na ang panahon ng mga ganito. At huwag nyo kalimutan mag-schedule appointment sa akin. Dr. Hippo.